The content provided on this podcast is intended for entertainment purposes only. Views and opinions expressed by the guests and or the hosts of Rockhold TV are solely theirs. While we do not condone misinformation and disinformation, all details provided are taken from sources available to us at the time this episode is created. Rockhold TV makes no claim to accuracy, completeness, timeliness, suitability, or validity of any information and will not be liable for any errors, damages, persecutions, or butthurt arising from conception. Viewer discretion is advised. Michael Kamatis, hello. Yo, po. Yo. What's up? What's up? Good morning na What's po. Up? Ayun. Salamat sa Jesus. Ayun po. So may pinag-usapan kami dito, napunta kami sa ano, sa creation. So ano po ang quick answer mo dito? Bakit po nilagay ng Diyos yung ano doon, yung puno na magpapahamak? Ano yung question? Yung puno po. Narinig ba ako? Apo. Rinig po. Oh. Ayun. It's an honor po. Idol kita eh. Napapanood ko sa YouTube. Ayun. Napakalaking following. Sige, mamaya kita interviewin bro kasi alam ko dati ka 80s naging Christian. Ayun, pakisagot lang po mabilis. Bakit po nilagay ng Diyos yung ano doon? Yung magpapahamak sa kanila. Well, it's the same thing na laging kung bakit hindi perfect ang tao. It's for the purpose nagkakaanuhan niya dapat. Rinig ba ako? Diretso lang pa. Okay. Well, ang answer is always to glorify himself. Kasi the same question would be applied kapag sabi, bakit hindi ginawang perfect yung tao, right? It's the same thing. To glorify himself. Because he did not create humanity for humanity. He created humanity for him. So it's the same thing na kung bakit hindi perfect ang tao, kung bakit andun yung puno, kasi nakalagay sa Bible na doon is parang upright ginawa yung humans, right? Ginawa upright yung humans. Ngayon kung hindi makikita yung disobedience, pagkakamalan mo, they are perfect as if perfect like God perfect, right? So ngayon, the only difference is yung tao is corruptible, but God is not. So ngayon, how would you know the difference if hindi sila na-test at hindi sila nag-fall? Kasi sinabi sa Bible na ginawa sa image ni God, right? Ginawa sa image ni God. Then you would think as common sense na, okay, kung image, kawangis ng Diyos, di dapat perfect din ako. But we're not like that. Kasi there's a distinction ng creation and creator. So kung ang question is, bakit nilagay doon yung puno? Kasi pwede naman silang, kumbaga, hindi naman yung puno yung dahilan kung bakit nagkasala yung tao eh. It's because of disobedience. Pwede naman sabihin na kahit wala yung puno, edi sabihin ng Diyos na huwag kang pumikit, Adam. You still disobeyed kapag pumikit ka, right? It's the same thing. It's not because of the tree. It's because of the disobedience. Why does he need to glorify answer. Himself, bro? Bakit? He doesn't need anything, di ba? Ano siya eh? Kompleto na siya eh. Bakit kailangan mag-glorify yung sarili? Yeah, that's true. That's true. Kung kilala niya si Richard Swinburne, yung perfect love na argument niya. Yung perfect love kasi is, that's the only love that can be shared, no? In a sense of sa creation. Kasi pag dalawa lang, that's a selfish love. So, it's not because na kailangan niya ng something. No, the only reason is because he can share the love through his creation. That's it. Kasi pwede niyang i-extend yung love. Pero, parang masakit lang pati naman yung ano, yung eternal na pag-iimpyerno eh, sinir na rin. Parang ganun ang naisip ko naman. No, not really. Kasi it's still good, actually, if you think about it logically, no? Kasi, if we're talking about people going to hell, meron ba sa atin naka-perfect na law? Wala naman eh, di ba? So technically, if we're going to be judged, we are all going to hell, technically, because na-violate natin yung laws. So ngayon, technically, lahat tayo ay hell, pero yung hell na pagpunta mo, is that because he hates you in the sense na trip ka niyang pumunta doon, is actually an act of justice still good. Justice is good, right? Mm.
Apo, so, apo. Kung justice ang usapan natin, then dapat dito rin ako nagtatago. Sorry, makuha yung opinion nyo, no? Kasi people are like agnostic, the atheists. Surprise sa surprise sila na people are going to hell. Kasi the way I see it sa side ko, no? Sa side namin, hindi kami nabibigla doon sa people are going to hell. Eh. Actually, doon kami nabibigla sa people are going to heaven. Nagigets yung part? Hindi ako nabibigla na people are going to hell kasi it's an act of justice. Eh. Okay, kasi we're not perfect, we all sin, then we should go to hell. That's justice. Mm. Pero ang pinagtataka ko, sa nagugulat ako is yung ba't may pupunta ng heaven? Yun yung the way I reason, yun yung pinagtatakahan ko, yung bakit may pupunta ng heaven, hindi yung going to hell. So, explain it to me kasi hindi ko rin maintindihan kung bakit kayo nabibigyan na may pupunta ng hell. Nakakatakot kasi syempre yung hell. Di ba? Ay, no, ako rin naman, takot din naman na ganun ako sa hell. Eh. Pero, ang ano ko naman dyan, kung may pamimilian ka, parang mas okay na ako na wala na lang piliin sa dalawa. Kumbaga, ay, mas kung may choice sana ako na hindi na nag-exist, mas okay sa akin kaysa nag-exist ako ng walang consent eh, no? Hindi naman tayo tinanong kung gusto natin mag-exist. Yun nga eh. Tapos mapapahamak pala tayo. Pero it's kind of counterintuitive sa lahat na nangyayari sa mundo natin na parang do you even ask your child kung gusto niya ipanganak siya? We don't do that too, right? So, I don't get the point na bakit walang consent. But may consent ba yung mga anak niyo ng pinanganak? Wala naman eh. Yan nga eh. I know, right? Diba? It's amazing now how you were an atheist, you didn't believe in heaven and hell, and now you believe. Oh, kaya, yeah. It just happened. It just happened. Teka, may sasabihin yata si Ryuki. Sige po, Ryuki. Hello. Sino po, narinig. Apa? Ang tanong ko lang po is, if hinayaan po ng Diyos na magkaroon ng yusa po ng kahoy ng ano ng kaalaman ba yun doon sa Bible na nilagay niya po yun sa Jardin ng Eden, bali po if ginawa niya po yun para i-glorify niya yung sarili niya na mas above po siya sa tao, hindi po ba lalabas na ang napaka-narcissistic niya po at napaka-egoistic niya pong Diyos? Sorry po yung boss ko po. Yun lang po, salamat po. What do you mean egoistic and narcissistic? Siyempre, we have like, to define. Siyempre po, yung parang pinapakita niya po yung authority niya sa tao na to the point na nakagawa po sila ng kasalanan, which is po na yun po yung dahilan ko ba't po tayo nagkakaroon ng kamatayan, ganyan. No, like, actually, I think you have a misunderstanding of the creation. No? Actually, yung going to hell is actually, like for example, ganito, sabi sa Romans 9, siguro naman may mga biblical ano sa na literate sa inyo diyan. Sabi sa Romans 9 na wala bang karapatan yung nagmo-mold ng clay or gumagawa ng paso na kumuha sa isang clay, sa same clay, and then yung isa is gawin niya for destruction, isa gawin niya para sa ano, sa kung ano mako special purpose, right? May karapatan naman siguro yung pattern na ganun, di ba? Tingin ko sa ano naman sa clay kasi walang consciousness eh. Sa pagdating sa tao, may consciousness na. No. I mean, then punta muna tayo doon sa clay at yung potter. Di ba pwede naman siya mag-mold kahit anong gustong... Kasi sa Romans yung sinasabi ko, yun yung analogy kasi ni Apostle Paul. Make sense naman na may karapatan yung potter na gumawa ng kahit anong hulma ng clay, right? Tama. Ngayon kasi, meron kasing misunderstanding na akala is... nag-rejoice ang Diyos na dahil mapunta ka na impyerno. No, it's not. Yung mga tao na mapunta sa impyerno is actually a counterbalance of those people na will go to heaven dahil they will appreciate the love that God has for them because of those people. It's not because he's narcissist. It's because yung sa mga pinili niya, his people. Kasi sabi sa Romans 9, ini-extend niya yung patience niya doon sa mga mapupunta sa hell for the people that he loves. Magmumultiply kasi yung grace and love doon sa mga taong pinili niya because of those people na pupunta ng hell na act of justice. Let's not forget, that's an act of justice, right?
Pupunta tayo ng hell. Pupunta ka ng hell is an act of justice. Mm. And then, kung yun ay act of justice, act of justice yun, and then may appreciate mo lalo na ikaw ay pinili na mapunta ng heaven with the Lord dahil doon sa mga taong yon. It's not because he's narcissist. Gusto niya i-show yung love niya for those people. And mercy. Nag-guess yung ibig sabihin. Ay, may nag-raise na hand. Sige, sige, Ryoki. I mean po sa part po na ano yung sa po nung kahit po kung hindi niya po sana nilagay yun, di ba? Parang wala na po daw at kasalanan yung mga tao. Pero dahil po sa ano, yung sinabi niyo po kanina yung sa point niya po na ginawa niya po yun na nilagay niya po yung punong kahoy para mag-glorify po yung, mag-glorify po siya. Hindi, yun po yung sinasabi ko pa. To be glorified, to glorify himself through Christ. Geto, geto. Meron kasing tatlong options. No? Siguro naman napanood niyo na rin to. Alam niyo na rin siguro to. May three options. Like, the Trinitarian doctrine. Three persons, one being, God. Right? Okay. So, the Father, the Son, and Holy Spirit. Okay. May tatlong options for His creation. Ang una is, He creates us and saves us all. The second option is, He creates us and doesn't save any of us. The third option is, God creates us and saves some. Saan doon sa tatlong yon na mag-glorify yung triune God? Saan kailangan si Christ? At saan mabibigay lahat ng attributes niya, mapapakita, mag-manifest, like love, justice, yung mga yan, saan mapapakita doon? I think this sa third option lang, right? Mm-hmm. Apo, tama. I don't think it will manifest sa first option. I don't think it will manifest on the second option. But it will manifest on the third option. Then it means some people will be saved and some people will go to hell. Then that's justice. And then, paano mo i-justify ngayon? Kasi ang issue dito is, if God is truly just and holy, how can He save you? Kasi you're sinful. Right? So ngayon, dun ka kailangan si Christ. Dun mag-glorify ang Diyos through Christ. Kasi He became flesh and then, kinuha niya yung wrath. Kinuha niya yung justice na dapat pagsakto sa mga tao pupunta ng hell na pinili niya. So, binayaran niya yon sa cross na wrath of God yung bumuhos sa kanya. Holy wrath of God yung nasa cross. Hindi, it's not because yung ano lang, pinahirapan lang ng Romans and then that's it. That's not true. Kaya nung nasa garden siya, sabi niya, let this cup pass from me. Right? Sabi niya, but your will, not my will. Kasi bakit siya nagpawis ng dugo? It's because he knows what's coming. It's the wrath of the undiluted wrath of God. His Father will reign hell. Yun yung point nun. Kasi yun yung bayad. Eye for an eye. That's justice. And then the problem is we sin against an eternal being, right? Logically speaking, if we sin against an eternal being, ano ba ang just punishment pag nagsin ka sa eternal being? Eternal punishment. It makes sense. Okay. May question. Ang hindi ko lang mag-gets. Sige, go. Sige, ikaw muna. Sige, Carlos. Sige, go. De, sige, ang hindi ko lang mag-gets doon, kung binigay ng Diyos yung eternal na dapat sa atin kay Christ, nag-suffer ba si Christ ng eternal ngayon? That's the ano eh. Yun nga yung beauty nila, tama. Kung may makakasurvive, kung may makakasurvive ng wrath, full force, full blown, na wrath of God, sino makakasurvive nun? Wala, di ba? Kundi God himself. Even the angels cannot survive it. Kaya, dun sa mga non-Trinitarian, they will have a problem kasi dalawa lang option nila. It's either yung bumuhos na wrath kay Christ ay hindi full-blown, it means it's not true justice. Then, kapag ka nag-start ka, nag-derive ka from justice, true justice, deductively, kailangan mong mapunta na si Christ is God kasi He's the only one who can survive it. Pero ang ano ko doon, hindi ko talaga maintindihan. Ba't pa masasabing eternal tapos si Christ eh
hindi naman siya nagsuffer ng eternal. Dahil God din siya. Pero kayo ba siya nag-sin? Si Christ? Oo. Wala. Ang alam ko, wala. Okay, so wala siyang sin. Perfect. Because he is God. Ngayon, ang question mo kasi dito is, ganito, no? Yung cross kasi is not only to pay for the sins of the many. It's also to those people na like you guys na parang you feel, I know, you feel offended na unang-una may mga pinili and di mo ma-save, tapos yung iba pupunta ng hell. Alam kong it's unfair to you. Pero it's a, parang it's offending sa feelings nyo. I know that. Pero if you're going to ask God kung ano yung gusto mong kapalit, kabayaran, na hindi ka pinili, papunta ka ng hell, ano sa tingin mo yung i-demand mo? Hell, Red. Tama? To experience everything na lahat ng experience mo sa buong buhay mo na evil. Yun yung gusto mo na kabayaran. So sa cross nangyari din yon. So ang hindi ko maintindihan sa question mo is yung question mo na bakit hindi eternal? Because he is an eternal being. Kumbaga ganto dito I'm not saying this is true ha. Gusto ko lang malaman kung ano yung tingin mo dito. What if sabi mo kasi di ba hindi naman nag-suffer si Christ ng eternal, di ba? Pero he's an eternal being. Ngayon, what if in heaven, nandun pa rin yung wood niya sa cross. How would you think of that? Kasi, it's perfect, dapat, di ba, wala na yung dapat? Hindi, okay, ang naisip ko naman doon, wala siya dapat sa heaven, or hindi siya makikita doon, kasi kung nagsasuffer siya ng eternal, dapat nandun siya, na kinuha niya nga, na dapat ah, sa okay. Tao. Ah, okay, so, I think ang gusto mong sabihin is yung hell dapat nasa hell siya, right? Oo, ayun. Okay. Kasi I think kailangan mo muna i-define kung ano yung hell because in Christianity, hell is separation from God. So how can you be separated from God if you are God? Ang alam ko nangyari yan kay... Hindi pala. Separated kay God. Oo, kasi ito. Hell is hell. Ganito no. Meron kasing thinking na ang nagpaparusa sa hell is the devil, right? But that's absurd if you think about it. Kasi kayo bang law yung vinilate mo? Kay God. So, hell is hell because God is there. What do you mean? What do you mean by that? Kasi His holiness against your wickedness. Just think about it. Pure evil. And then, holy, holy God. Holy, holy, holy. Good. Anong sa tingin mo mangyayari doon? Then, by definition, yung pure evil, that would be hell against the holiness of God. Kaya yun hell because of the holiness of God. Ikaw, Brocoli, ano mo? Take mo doon. I never thought si Kamatis strong Christian siya. Yung Biblia. Kasi for context lang, Kamatis, ako, si Carlos, agnostic atheist kami. Itong si Derek, Christian pa yata to. But, yun nga, pag kami Diyos, mga ganyan, medyo, kasi nile-let go na namin yan. Nakulto kasi kami, bro. Galing kami. Oh yeah, I understand. Alam mo yung MCGI, dating daan? Bro, Elio, diba? Oo, galing kami doon and parang hindi na nag-make sense sa amin yung Bible. Ayan, so, hindi na... Baka yung religion hindi nag-make sense? Oo, hindi, yun muna, religion muna. Parang naloko kami, pinirahan kami, na-abuse kami. Mm-hmm. Tapos yun, tinignan namin yung Bible, maraming inconsistencies. Kaya, nagkaganto kami. Kaya we're trying to get people out of the religion. Freedom from religion ang ano namin. Ang mission namin ngayon. So, yun lang yung background namin. Kaya, when you say, pag binabanggit mo si Jesus, he was God, ganun. Kasi for us, he was just like nag-volunteer lang siya. Pinupad niya yung mga hula na
ako yung Messiah, just like any other Messiah. Pero you don't reject the idea that Jesus Christ existed in history though, right? Possible siya. Oh, no, I'm not rejecting that. Sa akin, ano? Possible. Historical. Naniniwala ako nag-exist si Christ. Okay. Okay. Mm. Pero as para sa siyempre sa inyo na ano like nag-exist siya historically pero he's not God, right? Mm-hmm. Ganun po. Okay. Okay, ganito na lang. Since ganito, gamitan natin ang falsification ni Popper, like the hypothetical deductive, no? Gamitan natin ganito. Meron kayong belief, right? May belief kayong there's no God, right? Okay, if your belief is there's no God, unang-una, I cannot actually convince you that there is one. And then you cannot convince me otherwise, right? Right? You get that, right? Ngayon, how about this? Let's play a game. So, let's play a game. Magbigay ka ng evidence na ine-expect mo para maging mali ka sa belief mo na there's no God. And then magbibigay ako ng evidence na ine-expect ko para to disprove my belief na God exists. How's that game? That's fair, right? Imbis na ako yung mag-debunk sa'yo, how about I debunk myself and you debunk yourself? Ano yung prediction mo? Ako baga, ano yung expect mong evidence? Kung ano ba yung gusto mong evidence to prove that God exists? Ah, okay. Gusto ko, yung mga nangyari sa Bible na supernatural, mangyari sa time natin. Pero in Christian doctrine, we don't need that anymore because there's faith. Church. Nung panahon nila Apostle Paul, nung bago pa, ngayon, sige. I-attackin natin sa logic. So, anong klaseng specifically ang gusto mong mangyari supernaturally? Like, hinati ni Moses yung dagat or kung sino mang preacher ngayon ang sinasabi na siya yung ano ng Diyos, maggawa siya ng supernatural na gano'n, na sabihin niya na ito, mahahati ito, sinabi ng Diyos. Ganun. Okay. What if he does that? How about the future people? Paano yan? Kasi ganito, no? I agree. Sige, pwede mong i-ano yan kasi yun yung nakita mong evidence na mag-falsify nung claim mo, right? Okay, that's fine with me. Pero here's my question. Paano naman yung mga hindi pa sinisilang? Ano naman magiging proof na? Kasi they will have the same question as you. Right? Hindi ba possible na mangyari din sa kanila yun? So, ang gusto kung mong i-propose ngayon is yearly bumabasag. Gumawa siya supernatural din. Okay. Hindi, kasi parang gumagawa naman siya ng nagsusugo naman siya ng people of him. But so, he can do it. Hindi, pero kung makikita mo yun sa Bible, di ba, Jesus Christ, tapos na. Everything that happened in Old Testament is foreshadowing Christ. Okay? So, kung foreshadowing Christ yun, and then, why are you expecting more of that? Kung tapos na nung kay Jesus Christ. Ngayon, ang question ko lang is, I want to make sense yung sinasabi mo na hati ng dagat. Like for example, specifically, sabi mo, maghati ng dagat, sabi ng Diyos katulad kay Moses, right? Sabi mo ganun. Ang issue ko is, every when does he have to do that for those people to believe? Hanggang may tao, tingin ko. So, araw-araw. Tama ba? Kahit once lang, Carlos. Once lang documented, a video. Well, it has the same effect as Moses. Hindi. Kaso, ang problema kay Moses kasi parang aklat na lang siya eh. Ganun din naman yung mangyayari na ngayon eh. Di ba? Ganun na rin yung mangyayari ngayon sa future people, right? No, may video na eh. Pwede makita ng tao. Sabi na sa technology, pwedeng mangyari yan, pwedeng i-edit yan, may mga AI, right? May mga effects. Hindi, isa siyang event na maraming tao. Oh God, sige, paggawa mo yun sa Messiah mo. Or siya na nga, kung ako kasi tatanungin, siya na lang bumaba dito and sabihin sa atin, o ako ang Diyos, wala na magdududa sa atin. Oo. Okay, but I think mas plausible yung gusto mo kaysa sa gusto ni Carlos. Kasi ang gusto niya kasi, magkaroon ng miracle supernatural, maghati ng dagat, tuwing when.
Kasi kapag araw-araw, then it's not a miracle anymore. Right? Mm-hmm. It becomes a natural phenomena. Then I think mas plausible yung gusto mo. Ayoko na kasi yung gagamit pa siya ng Messiah. Siya na mismo. Ba? De, but the Messiah is Christ and he is God. So okay, let's explore your solution naman. Let's explore your solution. So ngayon, okay, sabi mo siya na lang yung bumaba dito and then sabihin I am God, right? As pala siguro kumikinang sa imagination mo, Mia. Boses lang, kumikinang boses. Kahit boss lang, yung talagang mapapayuko ka dahil he is God, right? Kasi pag kapag nagsalita siya, marirealize mo siguro lahat ng sins mo and then iko-convict ka nung sa conscience mo, something like that. Kasi he's holy. Matakot ka, you fear him, right? Okay, that's fine, that's fine. Pero here's my question. Ginawa na ni Christ 'yon. Ngayon, ang sabi mo, bumaba siya. Okay? So ngayon, here's my question. Bigyan mo ako ng time kung kailan siya bababa. Yung gusto mo, yung gusto mo, kailan siya bababa na yung past people, yung present people, and your future generation, future people, will believe that he exists, saan siya magkapakita? Sa present, sa past ba? Sa past kasi nagpakita na eh, si Christ eh. So, sa present ba? Ngayon ba? Sa present. Kasi yung past, we're not sure of that eh. Nasulat lang yun eh. Oh, how about the future people? How about the future people? They will demand the same thing that you're demanding right now. We have a way to document everything nga. Pwede natin isulat. No, I think there's a simpler answer do sa gusto mo. Pwede niyang gawin yung sa judgment day, right? Oh, okay. And parang pera end time. Pero that's the narrative in the Bible, sa judgment day, right? Okay. So, how about you offer a better one? Kasi nagpakita na si Christ for those people who yung sa mga pinili niya to actually paid for their sins. And then para maniwala sila. Okay na yon. Sa kanila kasi, kasama na si Christ, eh ngayon dito, sa present is, we are acting based on faith, right? Yung hope namin is nasa past. Sila, sa Old Testament, yung hope nila and yung faith nila is moving forward. Like Abraham, titingnan nila, look forward nila yung kay Christ sa cross, doon sa promised Messiah. Kami naman, mga Christians right now, tumitingin kami sa past, right? So ngayon, how about this? You offer a better one. Twice na siyang bababa. Twice na siyang bumaba. Twice siyang bababa. Una, yung kay Christ. Yung pangalawa sa Judgment Day. Ngayon, you offer a better one. Can you actually formulate or cook up a scenario? A cook up like an option na may hit yung dalawa. Yung makapag-pay ng sins. Nagpakita na siya. Pero yung unang pakita niya is actually for people to believe do sa side niya, nung era niya, and then to pay for the sins of the many. Ngayon, yung susunod niya is yung ending for judging people. Ngayon, you offer a better one. Can you think of any, Parang hirap mag-offer kasi sa akin, unang-una naisip ko, unfair na yung nagpakita siya ng supernatural na hinahanap ko nga nang wala ako. Tapos naman, hindi ko naman naabutan kung ano yung susunod na yung future na sinasabi mo na sa end times. I would rather exist on the end times na mapapaniwala ako na nag-i-exist nga siya. I would prefer na dun sa future na yun ako mag-exist sana. Yeah, pero let's just clarify one thing, ha? You are not saved because you believe he exists. Big difference yung naniniwala ka sa existence niya. That doesn't mean, that doesn't follow na you will be saved. You get that, right? Right? Clear ba tayo doon na even the devil believes he exists, pero he's not saved, right? Nakasulat lang yon. We don't even believe na devil exists. No. Assuming it's true. Even the devil believes God exists. Pero it's not safe. So ang gusto ko lang i-point out dito is, hindi ibig sabihin na niniwala kang God exists, then it necessarily follows
na you're saved. It doesn't work that way. Okay? So ngayon yung gusto ni Carlos, sa end times gusto niya sa end times niya gusto mag-exist, that's fine. But that doesn't necessarily follow na you will be saved if you believe he exists. Okay lang din sa akin yan. Okay. Then, in a sense, wala pa yung tayong may offer na mas better do sa nakatatag na plano na. Right? Parang ito, siguro maalam niyo yung argument ni Anselm, right? I know it's deductively speaking or do sa existence, it doesn't work. I know that. Pero ang gusto ko lang i-point out do sa argument niya is yung dinefine niya muna God is a being that which no greater could be conceived. Okay? So ngayon, ang challenge dito is if you can actually think of or conceive a greater God, then that would be God, right? Kasi by definition nga, God is the being than which no greater can be conceived. Meaning, kapag nakapag-conceive ka ng greater than the Christian God, then that being is God. Ngayon, it's the same principle. If you can offer a better plan than yung na-establish ng plan, nabubaba siya to pay for the sins of the many, and then the apostles, they believe, they followed him, and then the next one would be the end times for people to actually bow down and then makita siya ng lahat, right? Okay, that's the plan. Ngayon, in order for you to undermine that plan, o kaya, kasi ang ina-undermine dito is knowledge of God, no? Yung pagiging all-knowing niya, di ba? Kasi if you can actually offer a better one, a better plan, dos, kasi ang kino-question dito, ang ina-atake dito sa pagsabi kong, can you think of a better plan than the established plan? Then, ang ina-atake natin dito is yung attribute ng Diyos na knowledge, all-knowing, right? Kasi meaning, mas matalino ka kaysa sa kanya. Then, it implies na God doesn't exist. Kasi you can, or at least the Christian God doesn't exist. At least. Diba? The Christian God doesn't exist kasi yun yung subject of the inquiry ngayon. So ngayon, kapag nakapagbigay ka ng better plan, then you actually undermine the Christian God. Then, probably that God doesn't exist. That's the idea. Nag-guess yung point? Kung babalikan ko yung ano ko, parang hindi masosolve yung problem ko ngayong time na to. Kasi nga, di ba tinatanong mo ako ano yung better plan ko? Ang parang suggestion ko nga, I would prefer dun sa end times. Kaya ngayon, at since nandito ako sa time na to, wala pa rin solution sa akin para maniwala ako na nag-exist nga siya. Kasi nga, ang better sa akin na ano, yung dun sa end times. So ngayon, parang hindi pa ako convinced. Yeah, I know. Kaya nga, sabi ko kanina, ang naging solution ko is, let's not convince each other. Okay? Let's not convince each other. Ganun na lang, let's do a falsification. If, in order for your belief na maging valuable or maging viable, it must be falsifiable. Right? There's a way for you to be wrong. Kasi ang mangyayari niyan, kung there's no way for you to be wrong sa belief system mo na God doesn't exist, kung walang way sa'yo to actually construct that, or logically, or kung anong klaseng evidence yung in-expect mo to actually, as a sweeping statement, or as unifying solution, dun sa belief system mo, against sa belief mo, then, probably, you're biased. Okay? Kasi sa side ko, I can offer a counter evidence or there's a way for me to be wrong sa belief ko. Kung alam niyo yung fallibilism ni ano. So, ito yung ino-offer ko. If you can find the body of Christ dead and it's there, nabukasan, magiging 80s ulit ako.
And what's yours? Mm. Kasi sa akin, realistic yun sa akin. Eh. Sa'yo kanina kasi, may circular reasoning ka eh. Ano eh, Carlos, di ba? Kasi gusto mo kasi, una, hindi ka naniniwala sa Diyos, di ba? Dati. Hindi ka naniniwala sa existence ng Diyos. Pero for some reason, nagiging circular yung reasoning mo kasi hindi ako naniniwala sa Diyos. Pero ang ina-expect kong evidence is actually a supernatural one. That doesn't make any sense. Tama? Ah, okay. Nagat sila. Hindi nga. Kasi, kaya nga, parang ako, maniwala ako eh. Ako kasi supernatural na naniniwala ako sa Diyos. Pero ang evidence ko na ina-expect para falsify yung belief ko is actually a natural one. Diba? Oo, paligtaran lang. Hindi kasi nung unang panahon, never naman nagpakita yung Diyos eh, di ba? Gumagamit lang siya ng mga angels eh. So, it never happened Christ. Christ came down. Yun lang. Pag kasi sinabi mong ganun, edi, di ba? Ang gusto namin Christ kasi, evidence na siya mismo. Kasi, all-powerful siya, he can make it happen. Siya mismo. Bakit kailangan magsugo pa? Okay, gamitin natin Anselm. Hindi, gamitin natin si Anselm ngayon. Magsugo ng anak yung issue mo, no? So, ganito. Sabi ni Anselm, a being than which no greater can be conceived, yun yung definition ng God, right? A being than which no greater can be conceived or the greatest conceivable being, then that's God. Okay? Then, nag-start siya by proof of contradiction. Ang sabi niya, okay, if God exists in the mind only, then he's not God. Kasi there's a greater God na I can conceive of. Ano? Both exist in the mind and in reality too. Okay? O nga naman. Kasi kung nag-exist lang siya sa mind, there's a greater God na I can think of. Yung nag-exist sa mind and also in reality. That's a greater God, right? So ngayon, if you think about it, if he exists in reality, ano yung itsura ng God na tinutukoy mo? Of course, ang in-expect mong evidence is a natural one. Yeah? Not a supernatural one. Hindi, kahit ano. Actually, any evidence eh. We're just waiting eh. Then, kaya nga siya belief. Hindi, We don't know. Baliktarin natin. Kasi, hindi po pwedeng sabihin na kahit anong evidence eh. Parang kang ano eh, parang confirmation bias yung dating nun eh. Parang ganito no, kahit anong evidence na ibigay ko sa iyo, you will interpret it the way you want it to be interpreted. And I will interpret it the way I want it to be interpreted or sa bias natin, right? That's the problem. Sa bagay, oo. So ngayon, how about we do it upside down? But hindi kayo mag-prove sa sarili mo kung anong evidence, ano yung specific evidence you can actually construct sa sarili mo na you can prove na your belief is wrong. Kasi nga, bias nga tayo, hindi natin maiwasan yung pagiging bias natin. Eh, no? So ngayon, hindi mo pwede sabihin na kahit anong evidence lang. Okay, you have to be specific. You have to be, ano, parang yung holistic dapat yung approach mo. Kasi ako, you guys already agreed na Christ existed in history, right? Then, it's easy to actually produce the body. Kasi that's a natural thing na nangyayari kapag namamatay ang tao. There's a body. May exception lang, di ba? Siyempre, yung ano na, yung hindi mo na marirecover. Sure. Pero meron tayong accounts na hinanap nila simulat sa pool, right? And then meron pa nga recent na ano na parang kaya sabi nila, oh, ito yung ano daw ni Jesus Christ, pero na-debunk din naman yun. So, sa akin kasi, natural yung dinidemand kong evidence for me to be wrong. And then the problem sa inyo is, dinidemand yung evidence is supernatural one. But, paano, ito, ganito na lang, mas madali siguro to. Ano yung pag-convince sa'yo, and then, mali, that's a confirmation bias eh. So, ano yung magpapadisconfirm ng belief mo na Christ is just a man. Rumekta na tayo sa jugular kagad. Kay Christ na tayo. Brokoli.
Kasi babalik ako dun sa ano eh, there's no evidence of God eh. So how can he be God? Eh, di, pero how is it din plausible to you na the evidence is Christ himself? Malabo talaga for me. Tingnan mo. Dahil kasi nga nag-ano ako eh, inalam ko kasi history eh. Yung mga previous religions may similarity kasi eh. yung father and son, merong yung mother na virgin birth. Nangyari na kasi yun eh, before pa yung ano eh, yung mabuo yung Bible eh. So, ano siya eh, parang pattern siya. Fallacy kasi eh. Story siya, ganun. Hindi ko mot ano, someone claimed to okay, be God. Okay, let me push back. Kapag may ka-birthday kayo in the past, does it mean na hindi ka nag-exist? Hindi naman ganun. Exactly. Oh, good. Oh. That's a good answer. Yeah. So, ibig sabihin, hindi ibig sabihin nagkaparehas, then it's not true anymore, right? No, iba yun eh. Iba yun. Date why, naman why? Yun eh. Anong iba? Sige. No, pero okay. Are you not going to question the December 25? Oh. How about yung Christmas? Are you not questioning it? No, hindi yun eh. Hindi yun. Yung yun nga kasing supernatural. I don't believe in supernatural kasi it doesn't kaya conform nga with science eh. I agree nga doon kasi yung belief system mo. Kaya nga nawuwirduan ako kay Carlos nang gusto niyang evidence is supernatural. What if you don't even believe it? So ang question ko lang, hindi, ano naman, de, yung sa akin naman, hindi naman masasabing magiging bias ako kasi kung makikita ko yung supernatural na yon, niniwala ako nga. How? Kasi pwede mo sabihin nag-hallucinate ka, right? Oh, hindi. Ay, ibig sabihin, halimbawa, hindi lang ako makakita. Hindi lang ako makakakita. Marami rin nasa paligid ko na yun ang gusto ko. Mga ilan, mga 500. Kunyari gusto nyo magpahit sa 500. Lahat ng makakakita sa time na yun na gusto ko. Sa 500, mawa, enough na ba sa'yo yung 500? Hindi. Paano kung lahat kami ano yung 500 din nag-hallucinate din? Exactly! Yung nga yung point ko, di ba? So, pwede mo pa rin sabihin nag-hallucinate yung 500 at the same time. Which is weird. Pero you still can justify it because of your bias. Kasi you don't believe in supernatural nga eh. Hindi, I think there will be a convincing supernatural thing eh. Kaya si Carlos naghahanap siya ng supernatural na, putya, nandito sa harap ko. It's real na di ako nag-take ng any drugs. Oo. That's the time na he will be convinced. Kaya naghahanap siya ng supernatural. Okay, how about this? Makes sense. Okay, how about this? Yung existence and ang real ba sa inyo tsaka what exists, are they two different things or the same thing? Ano ali? What is real and what exists? Same thing ba sa inyo yan o magkaiba? Consciousness. Kasi diba? I think may problema tayo sa definition na existence eh. Nag-raise yata si Adel. Baka may idea ito siya. Broccoli. Kuya Adel. Sige, Kuya Adel. Oo, good evening. Good evening, good morning na pala. Ang take ko naman kasi dyan, yung regarding din kay Christ. Who can tell to us na siya talaga yung anak ng Diyos at kung talaga nag-exist siya, although nakalagay talaga sa history. Kasi even the Jews, they don't believe in Christ eh. Agree. Yung mga kamay, hindi natin alam. Yung inihintay ng mga Hudyo eh, si Kibuloy pala. Ah, pero... Kasi pakilala ni Kibuloy, siya yung ano eh, anak ng Diyos ngayon eh. There's only one way to find out.
Yeah, nga eh, everybody can claim that eh. Kasi may mga findings din kasi na si Kristo ay it's only a magician, something like that nung kapanahunan niya. Mm-hmm. At may mga aral kasi si Kristo na may pagka-cultish yung teaching niya, like yung aral niya na ang mag-iwan ng ama, ina, anak na dahil sa akin ay nang higit ay ang mag-iwan ng ama, ina, anak, kanyang kapatid na lalaki, kapatid na babae dahil sa aking pangalan ay magiging karapat dapat sa langit. Oh. So ano yun, mga relationship breaker yun, just to prioritize yung siya at yung church, something like that. I disagree, that's debatable. Pero hindi kasi yung issue ko, no? Ang issue ko kasi is ganito. Sabi ko nga, may sinabi ka pang magician and stuff si Christ, right? Kaya nga, ang question ko kanina is napakasimple lang. What would falsify your belief that Christ is just a man? Yun lang yung, kasi katulad nga siya mo, you can actually justify anything you want. Right? Ang isang mga sign is, like for example, si nakalagay sa Biblia si Kristo tumangis. Nagutom si Kristo. Ayun, yung mga physical ano yan eh, na-experience ng tao eh. Sure. Okay. So yung mga parts ng ano na experience din niya. Di ba? So yun yung mga ano, yung hinahanap po about doon sa ano, sa natural being na papatunay na si Kristo ay tao. Din, diba? Oh, pinako, namatay, nasaktan. Ano yung point mo sa nasaktan, nag-suffer, or umihi? Natao siya. Ito, prove natao siya. Hindi naman namin dinidinig natao siya eh. Ang dinidinig namin, tao lang siya. Ah, okay, natao lang siya. Oh. Well, ang truly God, truly man. Oh. Ang hindi ko mag-gets, ano yung gusto mong i-point out na, well, napagod siya and stuff. Yeah, that's fine with us kasi our claim is he is truly God, truly man. Well, ang sinasabi kasi sa Biblia, kaya ina-interpret siya na siya ay Diyos. Sinabi niya dun sa mga Hudyo, ako at ang ama ay iisa. No, actually, so, the Father said so. Hebrews 1. Oh, yeah, kaya nga yun nga yung mga sign, 'di ba? Tapos nagpapagaling siya ng mga may sakit, bubuhay daw ika ng patay, which is still questionable kasi we cannot validate that if that is true or not. So that's the questions of the ano, 'di ba? Oh, sa mga skeptics sa existence ni Christ or yung pagka-Diyos niya. So, okay. So yun yung mga ano, it's either there's a possibility na na-hype lang yung kanyang, kaya ngayon nga, may mga findings ng mga Bible scholars na there's a possibility na yung mga nagagawang miracle kuno ni Kristo na nagpadilat ng mata, nagpalakad ng pilay, it's a part of the show or it's parang ganun ng sure. Ng iba na magician din siya at that time kasi uso yan noon eh, 'di ba? Sure. Ng mga pagmimilagro ika, uso yan noon eh, yung mga ritual kung ano-ano. No, I get that. So, I get that. I get that. Yeah. Ang sinabi ko nga kanina is you can always justify anything you want to interpret the evidence the way you want it to be. Yun sinabi ko kanina kay Broccoli, 'di ba? Sabi ko, kaya nga let's not do it that way, okay? Let's do it the other way around. Na ano yung mag-falsify ng belief mo na Christ is not just a man, he is God. Ano yung mag-falsify sa belief mo na yun? Now, for example, ito. Baka matawa kayo sa example ko. Kasi kanina, sabi mo, maraming isang mga skeptic, maraming na naging skeptic sa unang-una, sa existence ni Christ, o if he is God, right? Maraming ganun eh. It's fine. Pero bakit di ka naging skeptic sa lola mo nung 14th century? Nag-exist ba siya? Hindi ko naman siya naging question kasi wala namang relevance sa ano eh. Tao. Exactly. Tsaka walang relevance. So, exactly. Pero what I'm pointing out is
kung maging skeptic ka, hindi ba dapat skeptic ka not only on some things? Right? Kasi there's no evidence na your lola in 14th century existed, but you believe it. Right? Pero wala namang ano relevance sa history at hindi naman siya nagpakilalang Diyos, kaya no. Yes, no, I think we're clear with that. Hindi siya debatable. Historical Jesus would have existed. Hindi, pero ang gusto ko lang kasi point out sa pagiging skeptic eh, no? Sa pagiging skeptic. So okay, that's fine. That's fine. Kasi ang gusto ko lang i-point out dito is if you're being skeptic, you have to do it like skepticism style, right? The philosophical doctrine ng skepticism, that's fine. Pero kasi ang gusto ko lang i-point out dito is medyo weirdo lang, no? Medyo weirdo lang sa akin na sabi mo na walang relevance yung granny mo in 14th century, pero for some reason, you're in 80s, pero may relevance sa yun kay Christ. That's weird. No, I'm not an atheist. Ano lang ako. I'm questioning the existence of ano, our God, and then hindi ako more on Bible ano, believer. So, kaya isa yun sa questions ko rin yung about sa ano sa pagka-Diyos ni Christ. Doon kasi nagkakaroon kasi ng conflict eh. Pagka nag-uusapan mo na yung maroon Bible based kay Kristo, etc. Marami kasi, kaya nga sabi ko kanina, who can tell to us, who will interpret those things na nangyari, Biblia ba? Eh, we're in fact sa Biblia, marami ding inconsistency. Ang dami ding mga... That's debatable. yeah, of course. Uh-huh. Then yet, maraming mga, ano, marami ding mga unverified stories, diba? Na hindi natin alam. Like, for example, yung nangyari kay Ananias at Sapphira na namatay ng dahil lang hindi binigay yung kanilang itinalagang bagay. Yung istorya ni, ano, yung story ni Lazaro. So, yeah. Yung mga ganun eh, yeah. Maraming mga parable and mga unverified story kung totoo ba or hindi. So, from that point, question and point, so, who can tell to us, si Kiboloy, si Soriano, si Villanueva ba, or I think that's irrelevant ikaw, ako, eh. Ang, di ba? I think that's irrelevant eh. Parang, ang gusto ko, kaya ito, kasi may work din ako, napaakit lang ako dahil may naghahanap doon sa akin eh. So, okay, ito lang. So, parang siguro dito ko, gusto lang ako linawin, tapos siguro mag second round na lang tayo. Sige. Kasi yung question ko kanina, ang real ba sa'yo is the same thing as existence? Kapag what exists, is it the same as what is real? Or different sila? I think it's the same. Diba? The same yan, diba? Okay, I think kaya siguro tayo nagkakaroon ng problema kasi you are expecting something na existence in a sense of kasi ganito ah, when you say something exists, ang gusto mong sabihin is na ano siya ng like bounded siya ng time. Yes, space and matter, right? Okay. So by definition, God is not bounded by those things kasi he created those things, right? Okay, ngayon, when we say you are asking or you are skeptic sa existence ng Diyos, ano bang exist, parang pag sabi mong God exists, what do you mean by it ba? Kasi sa amin kasi iba ang real and iba ang existence, exist. Kasi yes, I agree, everything that exists is real, but not all na real exist. Like for example, laws. We perceive the effect of that, pero we don't actually say na laws exist, right? Ito ang akin dyan. Ganito kasi. Ang take ko dyan kasi ganito. When we say existence of God,
Oh, parang ganito, sino bang gumawa ng universe or ng mga planeta, ng mga bagay na hindi kayang gawin ng tao? So ang sagot ng mga ano diyan, ng mga Christians, of course, ang God, ang Diyos, 'di ba? Uh-huh. Ang Diyos ang gumawa. Pag ginanong mo naman yung iba, o oh, yung Diyos din nila ang gumawa. Eh, okay, let's say doon tayo sa point na may gumawa ng mga bagay na hindi ko. How sure are we na yung gumawa ng mga bagay na yon ay Diyos nga, nung, yung Diyos ng Kristiyano? Kasi yung Diyos ng Kristiyano, nanganganak. O yung Diyos naman ng Muslim, hindi nanganganak. O yung Diyos naman ng... Diyos ng Kristiyano nanganganak. What do you mean? Nanganganak. Di ba, pinanganak niya si, ano, si Kristo. Ay bugtong na anak niya. Teka, teka, paniniwala. Pinanganak niya si Kristo. I think yung doctrine sa MCG, ayan, hindi sa... sa FCGA na doctrine. Oh, yeah. What I mean, kasi yun nga yung mga interpretations, what I mean. Mm-hmm. Iba-iba po, iba-iba ng interpretations ng, ano, ang pagdating sa Bible. So, ang point ko lang is, okay, may gumawa, granting, may gumawa talaga lahat ng bagay, may okay. Diyos. Ang tanong, sinong Diyos? Mm-hmm. Yung Diyos ba ng, ano, na nanganganak? O yung Diyos ng Muslim na hindi nanganganak? Or what if kaya, there's a possibility naman na may gumawa talaga na Diyos, eh hindi lang natin alam kung baka mamaya, sampu sila, lima, or may mga I get your point. Para something kumaga, like that, diba? Ang daming claim, million ng Diyos, right? Yun yung point mo? Yeah. Okay, so, let's do a process of elimination, okay? When we say God, what do we mean by it? Well, of course, siguro naman lahat ng religion would agree na God, by definition, is the greatest conceivable being, correct? Mm-hmm. Okay, so ibig sabihin, kapag may nag-claim na Diyos na parang mere mortal na revered lang, then tanggal na yun. Right? Like mga Roman gods. Tanggal na yung mga yun. Kasi they are mere mortal. Okay? So ngayon, let's do a process of elimination. Makikita mo sa Google, tatlo lang ilalabas na magkakalaban na highest. Christianity, Jewish, sa Islam, right? So ngayon, yung million-million na claim mo is tanggal na kagad dun sa definition na greatest conceivable being. Kasi ang tanong mo kanina, sinong Diyos? Well, by definition, ang Diyos is greatest conceivable being. So ngayon, maraming matanggal dun sa claim na yun kung sino yung Diyos na yun o pagpipilian mo kung sino yung Diyos na yun. And then, kung alam mo yung ito, pragmatic na ba ito? Ang pinag-usapan namin ni Nico David, nakalimutan. Basta, it's a pragmatic like justification for God's existence. So, kapag nagkaroon ka ng definition, sa pragmatic definition, God is the being that which so greater could be conceived, ngayon maraming matanggal, so maritira ka sa tatlo. Christianity, Jewish, tsaka Islam. Ngayon, let's pagtapat-tapatin natin sila kung sino yung greatest conceivable being. Ngayon, ang sa Jewish is yung wala pa yung Messiah, di ba? Unitarian yon. So ngayon, ang problema sa Jewish is ano yung existence ng Diyos sa kanila? Well, it only exists conceptually, right? Kasi hindi naman bumaba yung Diyos nila. Ngayon, ang meron lang na existence sa definition ni Anselm is si Christ lang. Exists in the mind, conceptually, and also in reality. So ngayon, kung greatest conceivable being ang pinag-uusapan natin, magalan ka inevitably sa Christian God. Ngayon, kung gusto mong atakihin ang Christianity, you attack Christ. Kasi yun mismo yung nag ano, kumbaga, yun yung glue ng Christianity, si Christ. Kasi the Islam, sige, paano nila mapatunayan nag-exist ang Diyos? Well, even in logic, you cannot actually prove it deductively. Kasi existence sa pinag-usapan natin, meaning synthetic yung pinag-usapan natin, di ba? Existence in reality yung gusto natin tanongin, di ba? Ngayon, ang problema, may paradox tayo.
Kasi kapag nag-demand ka ng existence in reality, that God must occupy space, time, matter. Right? Kasi yun yung definition ng existence eh. Ngayon, ang problema, meron bang ganun yung Jewish sa kayo Islam? Wala. Pero sa Christianity, Christ is God. Kung existence sa pinag-uusapan natin that occupies space and time, that's Christ. Kaso ang problema, nung nag-ano siya, nung bumaba siya, nagkatawang tao siya, naging ordinary na sa'yo. Naging ordinary na yung evidence. Kasi natural na siya, di ba? The problem is, may paradox na naman dahil di ka nga naniwala supernatural. Paniniwalaan mo lang is natural. Paano ngayon magre-reconcile sa isip mo na nag-e-exist ang Diyos kung di mo i-accept si Christ as God na nag-occupy ng space and time, ang in-expect mo is supernatural na hindi nag-ano sa existence, ha? Hindi nag-occupy ng space and time, pero you don't believe supernatural. There's a problem there. Nag-gets me point. Sana malinaw yung pagkaka-explain ko. Okay. Nag-gets kita yung about kay Christ. Okay, let's say, granting, tanggapin ko ng konti na totoo yung Christ. Sugo. Ang tanong, how can you justify to me from out to us na anong basihan mo na si God is, I see Christ ay just it's, you know, based on the Bible ba? Ande, well, of course, yun may epistemology talaga ng Christianity, eh, di ba? Pero you cannot deny na he existed. And then may mga, yung mga story na to, may sinasabi ko pang magicians kanina. But the greatest, no, the greatest evidence that we can actually give you is paradoxically the absence of the body, the absence of evidence. Ngayon, ang proof mo naman to disprove our claim is actually to produce the evidence. Ngayon, nung una, yung absence of evidence in existence sa nag-o-occupy ng space, matter, time, nasa amin yung burden. Nung buwaba si Christ, nag-shift yung burden. Kasi ngayon, kayo pwede nyo i-produce yung evidence. Kami, kapag na-produce namin yung evidence, is actually falsifying our claim. Right? Ang akin kasi, ang evidence ko, ang doubt ko na, kaya kung may questions ako about dyan, kay Christ, because yung about sa credibility ng Biblia, kasi yun naman ang basis eh, kaya nga may Kristo, kaya maraming naniniwala. No, up to now, dahil nakarating ang story na yan through Bible, di ba? So ang problema ko kasi is yung credibility ng Bible, yun ang questions ngayon. So who can tell to us na yung nakasulat sa Bible na yan ngayon still as is pa rin noon at talagang ano yan, credible talaga, kasi maraming mga inconsistency tsaka maraming mga nadagdag at nabawas na sa nakasulat eh. Okay, para maalis ko yung problema mo yan, let's remove the Bible then. Okay? Let's remove the Bible. Sige. Let's start with this kasi okay. I don't think you can reach certainty. Do you agree with that? Kasi sige. Logically speaking, there's no such thing as certainty. Okay? Ngayon meron lang tayong sufficiency. Okay? Okay, let's start there. Tanggalin natin yung Bible. Okay. Lagay natin sa position nang wala yung Bible's equation. Christ existed. You agree with that, right? Nag-exist siya in history. You agree with that? Do you agree with that? Paano? Yalan yung... Si Jesus Christ ba is nag-exist in history? Or do you deny that? Possible. Okay. Now, we cannot say possible. There's no third option. It's either he existed or he doesn't. He did not. You have to take a position. Kasi maraming Christ kasi na lumito na sa history. I don't know. Okay, good. That's fine. Gito, let me rephrase my question. Naniniwala ka ba na nag-exist yung Jesus of Nazareth, may 12 disciples, executed by Pontius Pilate,
and the tomb was empty. Ayan, napaka-specific ko na. Naniniwala ka nag-exist yun, hindi? Okay, sige, possible. Sabihin na natin, sige. Parang can, possible daw. I'm sorry, I cannot accept possible. Hindi, I doubt pa nga ako kasi ano yan eh. Yun na nga eh, ano nga magpuprove noon na talagang nag-exist siya? Kasi maraming ang mga... Sinulat ni Josephus. Oo eh. Okay. Let me just rephrase the question. Do you accept that Jesus Christ existed? Yung sinabi kong Jesus kanina in history. Do you reject it? Alay na yung? Do you reject na yung existence ni Christ in history? Ni Jesus? Kasi if you say, I accept it, then you agree na he existed. Pag sabi mong I reject it, well, napupunta ka inevitably sa kabilang side, right? Sa negation. Yeah, actually I doubt talaga na may ganong that is true or parang nandun pa ako sa situation na ganon. Kasi wala pa akong, although may nababasa sa Bible, which is the history nga, or sa ibang history, but how can you sure are we na yun nga yung mga history na nasulat na Christ, ay yun nga yung sa Nazareth, o baka may iba lang nagpapakilala something like that. Kasi you know kasi yung history can also be ano eh, like for example yung nangyari, ito na nga lang pinakamalapit ang nangyaring history sa atin, pagkamatay ni Ninoy eh, di ba? Eh pinakamalapit, ang daming mga interpretation, ang daming mga manipulation sa istorya. Pinalitaw si Ninoy ay bayani. Tapos si Marcos, wala pa akong pinapalabas na bayani. Or what I mean, yung history, what I mean in the kung history pagbabasihan natin, it can be possible na ma-manipulate. Pero would you say then na you doubt the existence of Ninoy Aquino? What I mean yung history nung yung scenario. Okay ako sa kay Ninoy, totoo nag-exist siya. But that's the only question I'm asking you. Do you accept or do you affirm the existence of Christ in history? The Jesus of Nazareth had 12 disciples executed by Pontius Pilate. Doon mo tayo. Sige. Do you affirm or you reject it? Kasi existence lang yung tinatanong ko, ah. Hindi ko pa siya sabi kung anong kwento. Doon ako sa rejected. Okay, so I'm not sure pa kasi, yeah. Sige. So, Paul, ngayon, if you're going to affirm na the negation of it, na false yung existence ni Christ, then you're gonna have to deny the existence of your own grandmother in 14th century, right? You know it follows. No. That's absurdity. Mauwi ka sa absurdity niya. No. Hindi ganun. Sorry ah. Bakit kaya, parang hindi ganun? Yung sasabihin mong yes or no lang sagot. Hindi eh, we're not sure nga eh. Kasi hindi ko sinulat ni Josephus na may nag-exist na certain Jesus na napako sa krus. Eh, totoo na yun. Then false. No, we don't know. Yes or no. We're not sure. No. Okay. I think I have to explain this. Kasi we have to separate the psychological na believing sa proposition that is believed. In logic, there's only two options. There's no third option. Okay? It's either the proposition Jesus of Nazareth existed is true or false. Nasaan ka doon? Sa false o nasa true? Walang third option. Walang I don't know sa option na yun. No, I won't kasi answer. Not sure nga ako eh. I cannot answer it true or false eh. Kasi kung if I will answer it false, I have evidence talagang there na existed. Ito to na. Ang problema ko nga kasi yung we're not sure nga eh. Who can tell to us unless may ipakita mo sa akin na I'm not asking for certainty, like, okay? Like lots of evidences or
Okay, then let me do a redactio. Let me do a redactio sa'yo. Sabi mo kasi, hindi, I don't know ang sagot mo. It's because you don't have evidence. Kaya, hindi, kaya I don't know ang sagot mo, right? Then let me do a redactio. May evidence ka ba nag-exist yung lola mo in the 14th century? Hindi, oh, matik naman yun eh. May nag, mayroon naman talaga tayong ano eh. Ang point lang is, ang tanong lang is, kung yung yung lola ko ba in 14th century ay ano, ay hindi, no, not exist. Is definite kung yung bang lola ko is ano, nagpapakilalang Diyos. No. You're not or apostol ba sila, na apostol ba siya ng ni Kristo? Not, kasi kasi that is ano na yon, general rule yun eh, na kung nag-exist ba, which is nag-exist naman talaga, but ang question is kung nagpakilala ba siyang Diyos or apostol ni Kristo. That's irrelevant. As sabi mo kanina, you cannot accept that Jesus Christ existed in history dahil wala kang evidence, right? Kaya ang sagot mo, I don't know. Ang question ko sa'yo, hindi kasi hindi naman siya connected sa family tree ko eh. Kasi ang tanong mo kasi kung yung aking lola, which is connected yon sa akin, well, the general principle then and rules, automatic yon. Kasi talagang nag-exist nga ako eh, natural. Connected ako sa inyo, family tree ko yun eh. Pero, teka, hindi tayo nag-ano. That's a good reason. I have no problem with that. With reason. Pero I'm not good with it with evidence. Empirically, I deny that claim. But in reason, that's a good reasoning. I agree with that. Pero how is that different sa claim ko? Like for example, i-claim ko, kasi sabi mo kanina, family tree mo yung lola mo. Then it's easy for you to prove, to provide evidence, right? Sasabihin mo, well, ako yung evidence. No, you're not the evidence. Ikaw ba yung lola mo? You're not the evidence. You are an implied and justification for his, for her existence. That's fine. Pero how is that different sa claim ko na Adam and Eve existed because I existed? It's different, bro. Kasi yung lola niya, malayo na yun, bro. General information lang yun eh. Tayo kasi kay Jesus, may specific na Jesus na nakatira sa ganito, na naglakad sa tubig. So, there's no, ano, hindi tayo sure sa ganun. Kasi lola niya, I have no problem with that. I have no problem with that. Pero nagigets nyo ba yung point? Na yung existence ni Kuya Adel is not the evidence na existence ng grandmother niya. You agree with that? Actually, it's an evidence din eh. Kasi, di ba? Saan siya galing, di ba? So, okay. So, ang gusto mo sabihin is indirect evidence. Pero how is that different sa claim ko? Na si Adam and Eve is nag-exist kasi nag-exist ako. How is that different? Iba I have no evidence of it. Ano? You have no evidence of it, though? Adam and Eve kasi yan eh. Yung middle age na ano, man and woman created by God. Iba kasi sa akin, evolution. Eh. Yan, bro. Evolution. Eh, yung grandmother lang namin. Grandmother namin kasi. Eh, ilang taon lang ang layo nun. Kung ba ilang century lang. Eh, yun. True. Unang tao yan eh. Pero hindi mo ba, Ryuki, nakikita na lalo mong nilubog yung sarili mo? Kasi mas madali sa'yo i-prove ngayon kung ilang century lang. Right? Yun na nga. Kaya nga nagkakaroon yung uncertainties na yung sa existence si Christ. Kung totoo ba o hindi. Kasi nga antagal na noon. Tapos, hindi pa credible yung evidence na nakapresenta sa present time natin, which is yung Bible, since pwede siyang mahal. No, hindi ko ginamit yung Bible. I'm sorry, hindi ko ginamit yung Bible. Bali, pwede kasi di ma-alter yung history. So, yun nga, di namin makita siya na, ano, na credible. Kaya uncertain kami sa existence si Christ. Pero if we're going to epistemology strictly, so, kung hindi mo pwedeng i-justify yung existence si Christ by reason, and yung Adam and Eve by reason, then bakit ako maniniwala sa'yo na nag-exist yung lola mo in the 14th century na without evidence, you don't even know her name? Does it mean she did not exist? That's absurd, right? Hindi, ang point lang, I'm not saying na hindi siya nag-exist. What I'm saying is, I'm not sure
Kasi nga yung pwedeng nga ma-alter yung history, di ba? Yung kay Christ. O, oh, pwede ko rin sabihin kasi sa kung, lola mo yun. Hindi ko sinasabing hindi nag-exist yung lola mo. I'm just not sure. Kamatis, pagka nilagyan mo ng details yung lola niya, na si lola ganito ang pangalan, na tumira sa Bulacan, na ganito, yun. May ginawang ganon, yun, that's the same. Pero yun yung general lang, na lineage, Wait. Teka. Para contradictory yun na. Teka. So, incoherent yung claim mo. So, ang sabi mo, kung sana kung ang claim niya is lola niya yung pangalan, kung saan nakatira, and something like that, then magiging katulad siya na kay Christ? Ganun ba? Hindi, kasi yung sinasabi mo specific kay Jesus. So what if hindi naman si Jesus yun? Mm-hmm. Like may anak ang Diyos, ang iba pala ang pangalan, hindi naman Jesus. No, wala pa tayo, wala pa tayo sa Diyos. Si Christ, yung taong Christ lang pinag-usapan natin ngayon, ha? Mm-hmm. Kasi may specific hindi ba tayo pwedeng na? Mag-jump na lang? Hindi, kasi ang gusto ko kasi ito nga yung point ko eh. I think you're taking a lot of things for granted. Kasi if you're going to apply that reasoning do sa existence ni Christ, you're gonna have to apply it with all the existence of the past people. Right? You agree with that? No. You don't so that's so you're gonna have to doubt the existence of Socrates too. How about Plato? How about Aristotle? Would you do the same reasoning to them or not? Teka lang. San ba tayo patungo nito? Kung halimbawa nag-exist nga si Christ or hindi nag-exist. Pero sa malamang nag-exist, di ba? Yeah, si Kuya Adel lang naman yung iniwala. Possible. Kaya ayoko si Kuya Adel lang naman. Oh, let's assume sufficiently na iniwala kayo nag-exist si Christ, right? And then naiwadi kayo namatay si Christ kasi tao siya eh. So mamamatay siya, di ba? Tao siya. O di, mamamatay siya. So, naniniwala rin ba kayo yung tao pag namatay may katawan? Meron, po, pero pwedeng mawala. Okay, fine. So, ngayon, meron ba kayo in history na nakita na na-recover nila yung katawan ni Christ? Matagal na nga kasi, kaya hindi na. No, yung malapit doon. Kasi yung Jews is, di ba, sabi nyo rin kanina, yung even Jews don't believe Christ is God, right? Okay, but even the Jews tried to find it at that time. So ngayon, since hindi na to hostile witness, dahil yung Jews mismo ay hindi naniniwala at yung Romans mismo ay hindi naniniwala na si Jesus Christ is God, therefore credible na yung sinasabi nila na hindi nila mahanap yung body, right? Eh, ang tanong kasi dyan, paano kung may nagtago ng body tapos syempre hindi naman. May katawan pa rin. Actually, may katawan pa rin. Tinago talaga. So, possibly, o kahit pa tinago, may katawan pa rin yan. Hindi lang nakita. So, kahit anong nangyari sa archaeology, walang nangyaring ganun. Walang nahanap. Kasi kahit tinago kasi, yan, katawan pa rin yan. It could be anyone's bones eh. Diba? Pag may nahukay ka, how can you be sure na kay Jesus yun? Of Nazareth? Yeah, pero whose problem is that? That's not our problem, that's your problem. Kasi nga, ang point namin is, wala yung katawan. He's up there, sa right hand ng Father. So, the burden of proof actually skips to your side. Teka. Paano aakyat yung katawan ni Christ doon sa taas? Kasi diba, hindi naman pwedeng umakyat doon yung body. Yung physical body. No, bodily resurrection yung kaya na kay Christ. So, nakikits nyo yung logic na okay, ang burden of proof is doon sa mga taong makapag-produce ng body. Kasi andun yun yung kaya nyo. Kasi kapag pinroduce namin yung body, then actually, that actually falsifies our claim. Kapag na-produce namin yung body, then Christ is not God. So ngayon, yung burden would be on your side now to actually
atakihin yung resurrection ni Christ. Pero, and then yung taga, body. Hindi lang yung body kasi ang parang naiisip ko na ano eh, yung ginawa niya mismo. Uy. Yung De, okay lang no, yung body. Sabi ko nga, okay, okay. Nagets ko na si Kamatis. Ako kasi parang gusto ipunta ni Kamatis yung nung ano, nung kasi doon sa story, di ba, pinasok siya doon sa libingan. Tapos nag-resurrect si Christ. So, wala ka talaga makikitang body. So, gustong i-prove ni Kamatis sa mga kinukumu-question sa existence ni Christ na ipakita niyo yung katawan niya. Oo, yung body, ipakita niyo. Kasi, yun na yung proweba na just siya kasi nga wala nakitang katawan. Exactly. There it is. Or Kuya Del, walang nakita. Or, he didn't exist. He was invented. Pero hindi naman pwedeng agad. Parang i-conclude natin na porkit hindi nakita yung katawan. That's true. That's true. I agree with that. Pero the burden of proof is nasa yun na. Kasi sa amin, ayun ang thinking namin. His guide, wala talaga makukuha ang body. So it would be a unproductive thing to do to actually find the body for us. It would be productive on your side to do it kasi you believe na it's not God. Right, kasi yung point? So, ang challenge mo is pakita mo yung katawan na saan. Then, para ma-justify, ma-convince mo ako na tao nga si Kristo. Then, parang ganun, di ba? Then, yung belief ko is falsified. Useless na yung belief ko. Okay. So ang kailangan mo ng physical evidence. So hindi niya i-accept yung mga ano conspiracy theory na let's say baka ano lang dinoktor lang yung story na yon. O kaya ay baka kinago yung katawan, di ba? Something like that. Yun lang. Provide mo yung body, there's a way for my belief to be falsified. That's it. Then I become atheist again. Hindi kasi isa lang yung sagot. But the problem is, what's yours? What will falsify nakita your belief now? Kamatis, hindi nakita yung body, ibig sabihin, Diyos siya at nag-resurrect. Parang so, may option din na he didn't exist. No, hindi yun yung point ko. Ang point ko is, yung hindi ma-recover yung body, that warrants my faith in Christ. We have to respect that kasi yun ang ano niya, justification niya para ano, i-prove na ano. But if you can find the body, that will actually undermine my faith in Christ. Kasi the object of my faith is that blind is Christ. So kapag na-produce mo yung body, then my faith is useless. That is your basis without ano using Bible, so parang yun yung kanyang ano. It's just the body. Ngayon siguro I think magiging interested ako next time kung ano yung mag-falsify naman ng belief nyo kasi I gave you evidence na hindi imposible yung evidence na gusto ko, right? Parang imposible na. Right. Sa sobrang tagal na nung time na yon, kung nag-ano na yon yung napulbos na yung katawan ni Kristo, paano pa natin ma-recover yon? Pero merong mga time no kadikit nung time na yon, at least kinabukasan kagad, marami na naghahanap. Pero we cannot find any Hindi. Kasi kung tinago nga kahit anong hanapin mo, pag tinago yun, hindi talaga makikita yun. Yeah, sure. Kapag tinago mo, gusto mo, ipalapa mo pa doon sa mga ano na naubos na nakain na or whatever. But still, ang question dito is, may body pa rin siya noon, di ba? So ngayon, dapat may nakaalam noon or kung ano man. Pero wala na tayong written na account na nangyari yun. Kundi ang nakasulat, nag-resurrect. Sa Bible sa nag-resurrect. Yun Sa Bible. Yun yung nakasulat. Oo. Pero sa history, the tomb was empty. The tomb was empty. Yun lang ang nasa history. Pero walang sinabing nag-resurrect. But the absence of that body warrants my faith in Christ. Ang history yun na nakasulat, the tomb was empty.
Asang libro? May libro pang ano? Sa Bible. Well, maganda yung sinabi ni Kamatis. Sa Bible. Possibly, na, pinalapa. What if kinain ng leon yung ano? So, you won't find anything. Diba? Yeah, kaya nga, sinabi ko na rin. Sabi ko, lahat na ng, kahit na anong i-cook up mong scenario, that's fine with me. Pero there will be footprints of that. Kasi si Christ, hindi normal na tao, ay siya ay radical ano siya doon sa Jews, kalaban siya ng Jews, ng meron Rome. Bang ibang ano, Kamatis, meron bang ibang documentations na nasulat na yung binanggit mo that tomb was empty aside from Bible? Yeah, yeah, Josephus, di ba? Marami, Josephus. I think ano so, lang baka he was Biblia crucified. Rin pinagbasihan nun. Yung crucifixion lang na isulat ni Josephus. Meron bang about sa resurrection? I need to check my sige, i-send ko sa susunod siguro na ano natin. I-check ko dun sa book ko na ano Josephus. Sige, tingnan ko. So, anyway, so yun lang muna. Sige, Maraming salamat sa time niyo. Thank you, Kamatis. Salamat. Thank you so much. Galing niya. Galing ni Kamatis. Salamat, salamat guys. Bye. Nag-enjoy kami. Very important. Thank you, thank you. Yan, appreciate na si Kamatis. Grabe. Galing niya rin. Oo. Eh, magandang ano, dunotin na mo. Pwede naman tayong mag-usap, di ba, ng walang ano, walang ad hominem, di ba? Walang sigawan, walang... Pero ano, very informative yung usapan. Kaya yung mga MCJ ay dyan na fanatics. Huwag kayo masyadong mainit. Kahit na sabihin na natin, iba na yung aming pananaw dito. Let's talk about the issues, di ba? Walang personalan, walang tungayawan. Saka kaya din, ito yung makikita mo na ano eh. Ibig ko sabihin, pag lumabas ka ng MCGI, hindi mo akalain may ganyan palang ano, thinking na ano. Akala mo kasi nung nasa, ako, sa akin na personal ko, nung nasa MCGI ko, akala ko lahat alam ko na eh. Parang ganun yung mindset ko eh. Pero paglabas ko, ma-encounter mo sila ano eh. Maganda nga ako kung nakadebate ni Brad Eli yung mga ganito. Di ba? Pagka dumaingin mo talaga kung ano talaga. Hindi ano, sisigawan lang ni Besh yung mga ganyan. Tapos may laman pa si Kamatis. Tanga ka pala eh. Yung kanina, magka-comment lang ako, no? Gising pa ba kayo? Grabe, 4 na oras na tayo. Yung sinasabi niya, nasa Kuya Adel is may lola siya noong 1940s. Kasi nag-i-exist si Kuya Adel eh. So, logically, nag-exist yung lola niya, di ba? Eh, yung Christ kasi, yun na nga eh. So, hindi mo pwedeng i-apply yun ganong logic eh. Lalo na may specific details. Kasi ang example mo, kung sasabihin mo si Kuya Adel nag-exist, so does it mean nag-exist din si Jesus? Hindi siya magka-connected eh, di ba? Ano ba yung example ni Kamatis? Medyo naguluan kasi ako eh. No? Nako rin. Hindi, kasi ang parang pinaka-point niya doon, kung nag-exist yung naniniwala si Kuya Adel na nag-exist yung lola niya dahil sa kanya, pwede nga rin niyang sabihin na nag-i-exist si Eva at Adan or si Christ dahil sa kanya. Parang wala nga naman difference yun. So wala namang question sa existence sa akin. Kaya sabi ko kanina eh, parang wala namang problema na tinatanggap natin. Hindi, mali lang yung comparison niya para sa akin. Kasi ba't mo itatanong yung lola ko? Eh, yun nga yung proof na nandito kasi lola ko dahil connected yun sa akin eh. Siya ba? Connected ba siya kay Christ? Para hindi, sabihin niya nag-i-exist. Pwede niya sabihin kasi ang kuha ko doon, kasi yun nga eh, maraming pinagdaanang ano eh. Kumbaga, kaya niya sinasabing walang different, pagkakaiba. Kasi nga, yun nga yung mismong, ano, malayo lang yung pagitan ng, di ba sa'yo, 14th century yung sinasabi niya. Mm-hmm. Sa kanya, palagi mo na yung whole 2,000 years ago ang pagitan. Parang walang, ano, parang walang mas pagkakaiba. Gusto ko yung,
mas okay pa sa akin yung in-example niya sumunod. Kasi kung hindi ka naniniwala na si Kristo nag-exist dahil ang baka kwento nga lang kung na-manipulate or something, eh, there's a possibility ba, and so, basically, hindi ka rin ba naniniwala doon sa story ni Socrates, ni Plato. Mas okay pa yon. Kesa doon sa tanong na ano, ilola ko, parang ano na nun, ibang ano yan, ibang kwento na yan. hindi related yun doon sa tanong na kay Christ, pero, sa existence ni Christ. Pero nung tinatanong niya tayo na ano, kung naniniwala tayo nag-exist si Christ, but para sa akin madali na masagutin yun eh. Para napipigilan na tayo dahil baka ano yung patunguhan ng... Eh, gusto niya kasi akong tanongin ng definite na yes false or no true. Yes or no lang. Eh ako nga, hindi pa nga ako sure eh. Uncertain nga ako dyan eh. Kasi nga, may mga questions kasi na ano, yung kasi ang follow-up niya dyan, may history nga kasi nga eh. May history na nag-exist si Christ eh. Sa history. Outside the Bible. Yun lang yun nga yung i-proof niya sa akin, di ba? Isa lang yun eh, Carlos. Isa lang. Yung kay Josephus lang talaga yun. Na there was a certain Jesus na pinako sa krus. That's it. Walang resurrection. Oh, yun lang. Yun lang. Wala na. So it could yun be lang, any Jesus. Kasi nung Roman ano times, uso talaga ang pakuan noon. So it could be any Jesus. Mga 20 yata o madaming Jesus eh sa panahon na yun. Oh, maraming Jesus noon. Ah, okay. Maraming Jesus noon. Pero ano ngayon ang nilagay mo ng details na yung Jesus na tumawag ng 12 apostles, na naglakad sa tubig, yun ang ano. Eh, diba, nilagyan niya na ng details, di ba? Nilagyan niya na ng details. Eh. Jesus of Nazareth doon, di ba? Jesus of Nazareth. Yun ang mahirap. So, how can you prove it? Yun nga, paano ipoprove yun? O, na, totoo nga yun. At yung kung yung ba yung Jesus na yun, na yun nga yung pinako na sa hindi mga ano eh, ang hirap nga i-proof yun eh. Yun ang pakita mo paano mai-corroborate yung mga story na yun, na yun nga talaga yun. May character kasi specific. Oo, oh, may character. Pag nilagay mo ang character, yung lola ni Kuya Del, simple lang yun. Logically, nag-exist yun. Kasi nandito siya. Pero walang character yun. Pag nilagyan mo ang character yung lola niya, debatable na yun. Sige, Ryoki. Sige ba? Saka nakapagtaka lang. Ba't sa Bible lang merong primary sources ng mga himala na ginawa ni Jesus while wala namang accounts from sa mga eyewitnesses, sa mga secondary sources. Like, ba't wala silang ginawang wala silang ginawa na accounts like nagsulat din sila sana, ganyan. Ba't sa Biblia lang meron ganun? If totoo talaga existence si Christ. At saka totoo yung sabi nila na kinumpile na nga. Yung mga libro ni Marcos, ni Mateo. Kaya nga. Hindi, I mean sa outside ibang the tao na naka-witness. Outside the Bible, outside from the apostles. Like sa mga ibang tao talaga na naka-witness, syempre, minsan mo lang makikita sa isang araw yun noong unang panahon, ba't hindi mo isusulat, di ba? Ba't hindi mo bibigyan yun ng account? Lang, yung Josephus. Like, Roman, Roman soldier yun eh. Parang Roman Jew. Parang ganun yung ano na, background niya. Tsaka, let's say, diba, totoo nga, nag-exist. Ang next questions kasi dyan, okay, nag-exist. It follows na ba na sugo na siya? Siya na yung Diyos na yun? Na dapat sampalatayanan? Ang ano ko doon, pagbabasihan mo, tapos mababasihan mo yung Bible na nakasulat. Ang gusto ko makuha doon sa sinasabi ni ano, Kuya Del, ni ano, kung nag-exist nga, ano yung patutunguhan naman ng next ano niya? Doon tayo naputol sa ano eh. Maganda pa sana matuloy yun eh. Bukod doon sa body na medyo na weirdohan ako doon sa ano niya, sa reasoning na ano, yung sa tomb, yung body, di ba? Kailangan i-produce mo yung physical evidence to prove na siya ay tao at teachers. medyo weird na yun para sa akin. Parang, hindi ko nalang masyado. Pero mahirap talaga ano yun. Ibig ko sabihin, yun nga, mahirap patunayan naman. Parang yung binigay na burden of proof sa atin para patunayan na mapalsify natin yung ano niya, belief niya.
imposible naman eh kasi sa tagal nga ako, 'di ba? Talagang hindi mo na maano yung body na 'yun. Hindi mo na makukuha 'yun eh, tingin ko eh. Sa tagal. Oo nga, baka pinalapa. Diba, lalo nung sinabi ni Broccoli na nga. Pinalapa nga, eh, di ba? E di wala na. Oo, di ba? Mahirap talaga. Para mo na sinabi na ako, sige, para maniwala akong totoo yung ano, yung bandalin mo ko ron. Oo. Yan lang. Kaya nga, may iba pa ta sanang ano, iba pang ano. Pero yun nga, ang patutungan naman nun, kung si Christ nga nag-exist, ang hirap namang anuhin. Yung ginawa ni Christ, patunayan. Kung, alibawa, ginawa niya ang wine, yung water. Diba? Okay yung lang existence eh. Granting nag-exist talaga. Yung mga supernatural kasi, ano eh, labag talaga science eh. Ko, so parang imposible talaga. Diba? Pero it was fun talking to him. Kamatis, salamat ha. Balik ka. Pwede pa tayo mag-continue ng ating ano, next time, sharing. Next time. O kasi pag inugat mo yan, yung Biblia pa lang, wala kasing authors yan eh. Alam nyo bang nagsulat niyan? Mga initials lang. I-search nyo sa Google. Ah, hindi ko, nakalimutan ko anong letter. Ay, ganun. Initial lang. Initials lang. Hindi talaga lang. Si Marcos. Doon sa Mark nga eh. Hindi naman ano? Si Mateo mismo nasulat niyan eh. Hindi rin. Hindi. Parang anonymous. May mga ano lang sila. Parang may mga writers na ano. Yung pinakaunang sulat si Marcos, walang resurrection doon. Wala ring virgin birth. Tapos nung nagsulat na yung iba hanggang pagdating sa John, Diyos na siya doon eh. Nag-evolve din yung mga sulat na yan. So, hindi siya consistent. Okay, kaya nga 'di ba yung parang ano ng mga Bible scholar diyan, bakit halos pare-parehas yung Mateo, Marcos, Lucas? There's a possibility nagpasalin-salin 'yan. So sinulat nung may nakabasa noon, tapos sinulat, tinranslate or something ganun, dinuplicate, etc. Tapos nung kinompile, hindi mo na alam kung bakit ipinangalan kay Lucas, kay Mateo, Marcos, something ganun. kaya marami nang ano eh, marami nang nadadagdag eh doon sa ano na sa doon sa mga book ni Mateo, Marcos, Juan, tsaka Lucas. Pero in fact, di naman talaga sila yung nagsulat niyan. Dinuplicate lang. Eh, nakakita yung mga yan kay Kristo. Actually, narinig lang din nila tapos sinulat nila. Narinig sila. Lang. Actually, hindi contemporary ni Josipo si Jesus. Hindi sila nagpang-abot. Kaya nga. Yun ang mahirap. Kung kwento ba din. Hindi mo masabing credible yung Bible. Huwag ka na lumayo. Sige, Pablo na lang eh. Pablo, hindi naman sila nagpang-abot ni Kristo, di ba? Kala ko nagpang-abot sila sa ano? Hindi. Sa Damascus. Hindi, pangitain lang yun. Claim lang din. Tapos sininterpret niya na si Kristo daw, ganun. Sa Kristo, sinugo daw siya. Malayo na si ano, parang ano na, 60, 50 AD na si Pablo, si Kristo namatay, 32 AD, di ba?